Suko yung Surbare. Tawa orang Surbare. Uy, saksak na yan. Pag-get na.
Ito na guys ang ating huli. Crabs ang marami. Kabasi. Limang tayo. Meron tayong malaking alimango. Malaban. Dalawa sila guys. Wala. Hindi natin natagpuan. Yan. Meron din tayong crab, alimasag. Wow. Marami tayong ulam mamaya. Meron tayong mga sugpo dyan guys, pero natabunan na kasi masyado nang marami. Uwi na tayo. Babay pa sabing, damihan mo ulit bukas. Hey, itong huli natin ngayon. Saktang. Oh, ha? Oh. Oh. Okay pa. For more videos and new video, please subscribe our YouTube channel. and click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching Emerald TV.